Air okay, signs, tignan natin ano po ang mensahe para sa ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po, po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nice pong mag-avail ng ating private readings sa ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating DRS bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Taro Intentions by Aliana Reyes. We have Heart with a Key. Welcoming love, meeting the one, open your heart, getting together, perfect. So, meron dito, uh, looking ba kayo for your, uh, for your the one? So, pwedeng makilala nyo na po sila. Yan, iba naman sa inyo, kilala nyo na talaga. Pwedeng magka-relasyon na kayo nung tao na to. At maganda naman yung takbo ng inyong relasyon. Tingnan natin ano pa ang mensahe para sa iyo. Spirit guide, mensahe po natin. Let's see. Crying over you. Okay. Pwedeng kayo na nga ng taong to. Kaya lang, pwedeng nasasaktan ka niya ngayon. Ah, inaakala ng mga tao na perfect yung relationship ninyo. Ganon. Pero deep inside or sa totoong buhay, hindi naman. So, meron ba dito mailig kayo mag-post ng mga sweet moments ninyo ng person mo? We have moving. May umiiwas sa inyo dito. Ayan, pwedeng nag-decide yung person mo na umalis. May nag-leave-in ba dito? Ayan po, so parang ano ba, kayo ba yung umalis? Kasi nasasakal na kayo dito sa person ninyo. Ayan. So, parang fasad lang yung nakikita ng mga tao, di ba? Fasad lang yung pinapakita ninyo. Mm -mm. Na okay kayo, pero totoo, hindi naman. Kaya hindi naman talaga lahat ng nakikita natin sa internet totoo. Lalo na yung mga nagpo-post ng masasaya sila, ganyan, parang perfect yung relationship. Minsan sila pa talaga yung hindi. Mm -mm. Dito, yung mga tahimik, yun yung mga okay na okay yung relationship nila. Ayan. So, yung iba po sa inyo, nasa unhealthy relationship kayo. Ayan, baka hindi nyo pa namimit si Dawan. For some of you, baka akala nyo lang ito yung dawan ninyo. Kasi kung ganito yung pinibigay sa inyo na energy, ayan, may iniiyakan kasi kayo dito. Pwede rin, meron kayong, sabi natin, bahay na, na lilipatan dapat. Ganyan. Or pinaplano ninyong lumipat, pero hindi siya natuloy. Pwedeng ito sa trabaho, pwede rin naman bahay kasi pinipigilan kayo ng person nyo. Tignan natin, ano pa yung mensahe? So, ayan, possessive na siya. Napaka-possessive niya, mukhang wala tong tiwala sa'yo. We have the Hierophant. Pwedeng nag-worry na din yung mga family members mo dito. We have judgment. Nagtuturoan na. Tingnan natin. Or ano ba? Kayo ba yung na-obsess sa person ninyo? We have five of pentacles. Nagsisisihan na yung iba sa inyo dito. Hmm, nakakaroon ng problema. Pwedeng may problem pagdating sa money. Pwedeng dito about sa relationship mo lang or romantic relationship mo. Pwedeng family relationship din to. Ayan po. So, pwedeng kung kayo yung kayo yung bride winner sa family. Nagtatanong ka dito sana pupunta yung pera. Pero parang nagtuturoan sila eh kung sino ba yung gumastos. Ganyan. Tignan natin ano pa yung mensahe. Pagdating sa trabaho. We have three of cups. Meron tayong four of pentacles. Mukhang may manlilibre sa inyo dito. <laughs> Ayan. The Ace of Swords. Mukhang may mapopromote. Kayo ba ito? Your signs. Tignan natin. Pero energy mo to, Pwede mapopromote yung iba sa inyo at manilibre kayo dito. Tsaka na kayo manilibre <laughs> Kapag tumaas na yung salary nyo. Kapag natanggap nyo na yung salary increase ninyo. Yan. Kasi alam mo, sinasabi dito, mag-ipon ka daw. Di ba? Parang instead na ipang lamyerda talaga. Ipang libre mo yung ano, Diba, ipang e, night out mo, yung pera, ipunin mo daw muna. Yun yung sinasabi sa'yo dito. Pero ayan po ha, sulit po yung mga sacrifices ninyo, yung efforts niyo dito sa trabaho. Kasi mapop-promote po kayo. May promotion na pinapakita dito. Yung iba naman, pwedeng uh, nag-apply kayo ng work. Ayan, matatanggap po kayo. Pwedeng one week from now. Yun na yung pinakamatagal. Tignan po natin pagdating naman sa negosyo. We have the star. Meron tayo dito the world. So, may mga ano kayo dito. May mga ma kayo. Moving. Okay. So, baka meron dito sa negosyo, lilipat kayo ng ano, ng lugar, ng, ano ito, doon? Ng place, ng pwesto. Ayan. May iba sa inyo, lilipat kayo ng pwesto pagdating dito sa inyong negosyo. Ang ganda nung pinapakita. Kasi natutupad. Unti-unti pong natutupad yung mga pangarap ninyo nang person mo or ng family mo kung sino man yung itong mga kasama mo dito sa pangarap na to unti-unti pong natutupad yung inyong mga dreams yung inyong mga goals yan pero pwedeng kasama mo kasi dito person mo eh yan meron din pinapakita dito okay may efforts talaga coming from your person at nakikita ko rin dito kung LDR kayo ng person mo pwedeng ayan po it's either sino ba yung mag-move ng bansa ikaw ba or siya pwedeng doon nyo itutuloy yung business. Kahit saan man kayo mapunta, no? Itutuloy nyo tong business ninyo. Six of Cups. peras kayo ng interest. Tignan natin. So, yung, yes, yung iba naman po sa inyo, ano, ear signs na sa tamang tao na talaga kayo. Tignan natin, pagdating naman sa kaperahan, we have Wheel of Fortune. Swerte po yung iba sa inyo pagdating sa money. We have the hanged one. But, meron tayo ditong energy na, ano, may pinapakitang energy dito na pagtitipid. Ayan. May pagtitipid na energy na pinapakita. So, yan po. Need ninyong magtipid or need ninyong pag-isipan kung saan nyo ba gagasos yung pera ninyo. O siguro, yan. Actually, pwede pagtitipid parehas to. Yung sinasabi sa inyo dito. Yan. Parang pag hindi nyo pahawak yung pera, wag nyo munang gagasosin. Ayan po. Huwag nyo munang ipa ipangutang yung pera. Pero maganda yung ano ha, pera ninyo dito. We have king of swords. Pinaghirapan mo naman to air signs. Kaya deserve mo rin naman tong pera na to. Hmm. Huwag nyo din naman pagdamutan yung pera ninyo. Ay, eh, yung sarili pala ninyo. <laughs> uh, enjoy nyo din yung pera ninyo. Pero wag lang sobra-sobra. Huwag -sobra. ubos-ubos biyaya. Tignan natin pagdating naman sa mga single. We have four of cups. So, yung iba sa inyo, pwedeng matapos yung taon na to na single pa rin kayo. Wala kasing movement, oh. Hindi ko alam kung may hinihintay ba kayo, or hinihintay nyo ba si The One pero hindi naman kayo gumagawa ng action. Yung parang naghihintay lang talaga kayo, ganyan. Nasa isang place lang kayo. Oo. Pero okay lang din naman nyo kasi kung darating naman talaga para sa inyo, darating naman. Pero, yun nga, yung iba sa inyo, pwedeng bago matapos yung taon na to, single pa rin kayo. Sa mga in a relationship, pwedeng may hindi honest sa'yo dito. Ten of cups. Medyo na-overwhelm ka sa mga nalalaman mo na information towards your person. Knight of wands. Hmm, hindi pa siya, hindi ko pa nakikita na ganun siya ka-seryoso sa iyo. Yung person mo kasi ano pa siya, uh, exploring pa yan with this Knight of wands. Pwedeng madami siyang pinapangako sa iyo, pero baka yung mga pinapangako niya sa iyo, pinapangako niya rin sa ibang tao. Ayan po ang pinapakitang energy ng person mo. Tignan natin. Sa mga married, we have Knight of Cups. So, nakatampuhan ba kayo ng asawa mo? Magkakaayos po kayo kasi may effort siya na gagawin. Four of Swords. Ayan, hindi rin naman siya makakatulog. Hindi siya makakampante. Hanggat hindi po kayo nagaayos. So, magkakaayos kayo nito. Kasi siya mismo yung gagawa ng effort para dito sa connection niyo At saka nagsisisi siya. Okay, kung ano man yung pinag-awayan ninyo, ano man yung nangyari dito sa sa araw na to or sa ginawa ng person mo, ng asawa mo, nagsisisi naman siya. Iyon, isa yun sa pinakamahalaga. Dapat nagsisisi talaga, di ba? Kung hihingi man ng sorry sa'yo. At yan, hihingi nga ng sorry kasi nagsisisi. Hindi hihingi ng sorry para i-manipulate ka. So, yan lang po mensahe para sa'yo. Hear your signs. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.